Sarong Albayano nagunong top 3 sa August 2021 Mining Engineer Licensure Examination. Uyan report. Nag-ikatulo sa August 2021 Mining Engineering Licensure Examination ang Sarong Albayano. Ang orgulyong ini. Naipuli ni Engineer Robin J. Saliena kan Barangay Buanga, Legazpi City, Albay. Matapos na makakuha nin 87.85% rating sa nasambit na eksaminasyon. Si Saliena naggraduar sa Bicol University College of Engineering, alagad sigon sa iya, dahil niya hunaon na makakalaog siya sa top 3. Mahirap po yung exam, kaya duda din po talaga ako kung makakapasok talaga ako sa top 10. Yung mga classmates ko, professors, naniniwala talaga sila na kaya ko, na magta-top talaga ako. Pero ako, medyo hindi convinced. Ang pagtubod ka sa iyang mga profesor asin kaklase, pinatotoohan ka sarong professor sa mining department. Since from first year, he is very consistent in terms of his academics, very active in terms of academics. So I've expected him. Actually, he is a shy type guy, quiet guy, but then pag tinanong mo, he knows naman palagi. Buong first year hasta makagraduar sa kolehiyo, consistent din lister si Saliena. Ang sa iyang trayumpo, urog na makabuluhan matapos na maapektaran subot kan pandemya, ang sa iyang focus sa pag-review. I felt unmotivated po minsan kasi ang uncertain po kung matutuloy ba yung exam namin o hindi kasi ilang beses na din po na-cancel po. Sa 274 na nagprobar sa August 2021 Mining Engineer Licensure Examination, 206 ang nakapasar. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.